And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakipag-sex ang fiancé ko sa ex niya before our wedding. Itago niyo na lang po ako sa pangalang John. 27 years old at ikakasal na this year. Nakilala ko ang long-time girlfriend ko sa isang organization namin noong college. Siya yung president nung org that time. At nagsimula ang lahat nang mag-send ako ng text message. Hanggang sa eventually, napasagot ko siya. Kami yung tipikal na magkarelasyon. Away-bate ang sitwasyon namin. Pero dahil doon, tumatag ang relasyon namin. Sa loob ng 8 taon na magkarelasyon kami, masasabi ko na 2 beses niya pa lang ako nasaktan ng todo-todo. Yung una, noong nagkagusto siya sa guy best friend niya. 4 years na kami noong nangyari yun. Pero mas hinangaan ko siya kasi naging totoo siya at inamin niya yung nagawa niyang kasalanan. Hindi naging sila nung guy best friend niya kasi mas pinili niya ako over that guy. At naramdaman ko sa sarili ko na she still deserves my trust after all. Then, 3 months after our 8th anniversary, I asked her to marry me. And she said yes. Ang saya-saya ko noon. Nagsimula na kaming ayusin ang documents sa kasal. At naghanap-hanap na ng suppliers namin. Dumating din kami sa point na napag-usapan namin na i-move ang date ng kasal kasi kulang pa kami sa budget. Pero sa panahon na yon, nakita ko yung lungkot niya. Gusto niya kasi yung date na una naming pinlano para sa kasal namin. Kasi yung date na yun napakahalaga. Birthday ng namatay niyang lola. At dahil ayaw kong makitang malungkot siya, I did everything para ma-push through yung kasal. Na-meet yung budget na kulang para sa kasal namin, fortunately. In short, tuloy na ang kasal. Pero habang papalapit ang araw ng kasal namin, napapansin ko na parang tumatamlay siya. Kaya kinausap ko siya ng masinsinan. Tinanong ko siya kung bakit siya ganun. At ito yung sabi niya. Mahal, parang habang papalapit yung kasal natin, parang nararamdaman ko na hindi pa ako ready. Nabigla ako sa sinabi niya. Ang sabi ko na lang, kung hindi pa siya ready, wag na lang muna naming ituloy yung kasal. Dumaan yung mga araw at sa awa ng Diyos, na-realize naman niya na dapat ituloy na namin yung wedding. Nakakahiya daw kasi sa mga parents at relatives namin kung hindi matutuloy. Actually, namanhikan na kasi kami ng family ko sa kanila. So, ayun. Akala ko okay na. Hanggang sa dumating yung araw na napansin ko na para bang may bumabagabag na naman sa kanya. Kinausap ko ulit siya. At sinabi niya na paulit-ulit daw niyang napapanaginipan lately
yung first boyfriend niya na kinakasal daw sila. Sabi ko, bakit kaya mahal? Ang nasabi niya lang, baka gawa kasi ng wala kaming closure. Sorry for the word. Gawa ng wala daw silang closure. Napaisip ako na what the fuck? That was 10 years ago. At bigla na lang magpa-pop up yan sa utak mo. Ayun sana yung gusto kong sabihin. Pero hindi ko masabi. So weeks later, nagpaalam siya sa akin na magkikita daw sila ng pinsan niya. Pinayagan ko siya kasi isa din yung pinsan niya sa mga abay namin. After a few days, ipinagtapat niya sa akin na inimbitahan pala nilang magpinsan yung ex-boyfriend niya para makausap niya. Nag-usap lang daw sila at nagkumustahan. Para na rin daw may closure sa kanila finally. Aaminin ko, nagalit ako sa kanya. Pero at the same time, naisip ko na okay na din yun para wala ng problema. And then, nagkaroon uli siya ng mga lakad kasama yung mga college friends niya. Napagkasunduan nila na mag-overnight swimming. Hindi na ako sumama kasi baka ma-OP lang ako doon. At hinatid ko na lang siya doon sa venue at umuwi na ako. Akala ko noon okay na lahat sa amin pero mali ako. Yun pala ang simula ng pangyayari na susubok sa tatag ng tiwala ko sa kanya. 2 months before ng schedule ng kasal namin, napagpasyahan ko na mag-sleepover sa kanila. Sinundo ko kasi siya at late na din kami nakarating sa bahay niya. At noong nakahiga na kami sa kama, habang magkatabing natutulog o matutulog pa lamang, magkaharapan kami ng pwesto. Pansin na pansin ko, natitig siya sa akin. Kaya sabi ko, bakit mahal? Ang naisagot niya lang ay katahimikan. At ilang saglit lang ay tumulo na ang luha niya. Nag-worry ako. Kaya tinanong ko uli siya kung anong problema. Ang tagal bago siya magsalita. Hanggang sa kahit hirap siyang magsalita dahil patuloy ang pagluha niya, nasambit niya na. Mahal, feeling ko niloko kita. At doon na ako kinabahan. Para bang meron akong maririnig na ikamamatay ko? Pero nilakasan ko yung loob ko para tanungin siya kung bakit niya nasabi yun. Ang sabi niya, pumunta daw yung ex-boyfriend niya sa office niya noong isang araw. Gusto lang daw makipag-usap sa kanya. Nagulat din daw siya kaya nag-out na siya at sinabayan siyang umuwi. Galit na galit ako. Sabi ko, hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan. Kilala ako sa office niyo tapos makikita ka ng mga tao doon na sinundo ng ibang lalaki. At ex-boyfriend mo pa. First time kong nagalit sa kanya at nasigawan siya. Sinubukan niya akong pakalmahin. Hinahawakan niya yung kamay ko pero tinatabig ko lang. Iniiwas ko na magdampi yung kamay niya sa balat ko. Sorry siya ng sorry sa akin noon habang umiiyak siya. At sinabi niya na hindi naman daw niya pinayagan na ihatid siya sa bahay nila. Sabi ko, buti naman at nahiya ka pa. After ng gabing yun, hindi ko na siya kinausap. Iyak siya ng iyak buong magdamag. Kinabukasan, bago siya pumasok sa work, tinapik niya lang ako
At nagpaalam na siya na papasok na siya. Pagbangon ko, nakita ko sa table sa gilid ng kama ang isang note na nakaipit sa lalagayan ng engagement ring na ibinigay ko sa kanya. At ang nakasulat doon ay, "Sorry." Iniwan niya din yung ring doon sa loob ng box. Nag-text din siya na nakasakay na siya papasok ng opisina. Nireplyan ko na lang siya na mag-ingat siya. Tapos nag-reply din siya sa akin na may sasabihin pa siya na hindi niya nagawang masabi sa akin kagabi. Sabi ko, "Ano yun?" Sabi niya, "After kong sabihin to, saka ka mag-decide, mahal, kung papakasalan mo pa ako." Nahinto ako sa kinaroroonan ko. Nanlamig at kinabahan. At lakas loob akong nag-reply na sabihin mo na kasi. At ito ang reply niya. "Mahal, naalala mo nung swimming? After nun pumunta siya. Si ex para sunduin ako. Pumunta kami sa bahay ng tito niya at mag-uusap lang daw kami saglit. Hindi ko na kayang idetalye. May nangyari sa amin. Tumigil lang siya nang natauhan na ako at umiiyak na ako at sinabi ko na gusto ko nang umuwi. Sorry mahal, hindi ko sinasadya. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo kaso natatakot ako sa magiging reaksyon mo. Alam ko na ang tingin mo sa akin ay ang dumi-dumi ko. Baka ka mandiri ka sa akin. Pero parang gusto ko na rin magpakamatay at mawala na lang. Sorry talaga." Sa loob ng 8 taon na magkarelasyon kami, ito yung pangalawang pinakamasakit na ginawa niya sa akin. At masasabi ko, ito yung pinakamasakit. Paulit-ulit pumapasok sa isip ko. Nakipag-sex ang fiancé ko sa ex niya 2 months before our wedding. Nanlamig ang buo kong katawan. Lutang na lutang ako. Natulala ako. Pero hindi ako umiyak noon. Kasi ayaw maniwala ng utak ko na magagawa sa akin nung fiancé ko yun. Yung babaeng pinakamamahal ko. Yung babaeng papakasalan at gusto kong makasama habang buhay. Nagpagalaw sa ex niya kahit ikakasal na kami. Ang sakit-sakit. Hanggang sa nag-reply ako sa kanya. Sabi ko, "Buntis ka?" Ang reply niya, hindi niya alam. At sinabi ko din sa kanya na huwag niyang sasabihin hindi niya sinasadya kasi alam ko na ginusto niya yung nangyari. At puro sorry lang yung reply niya. Gusto kong magwala nun. Gusto kong magpakalasing. Gusto kong ibuhos lahat ng sakit na nararamdaman ko. Kasi tuwing nai-imagine ko kung paano nila nagawa yun, para akong pinapatay. Kung gaano katagal at kung nag-enjoy ba siyang gawin yun, para akong dinudurog. Hindi ko matanggap na may ibang lalaking gagawa nun bukod sa akin. Hindi man lang niya naisip yung pinagsamahan namin. 8 years tapos ganito lang. Gusto ko magkwento sa mga kaibigan ko o kahit sino para lang gumaan yung pakiramdam ko. Pero hindi ko magawa. Hindi ko gagawin. Hindi ko na din sinabi kahit kanino yung nangyari, kahit sa pamilya ko. Ang nakakainis lang, kasi kahit ang laki-laki ng kasalanan niya sa akin, hindi ko pa din kaya
nasabihin to sa iba. Kasi ayokong sumama ang tingin ng ibang tao sa kanya. Lalo na ng pamilya ko kapag nilaman nila yung nangyari. Walang nakakaalam ng pinagdaraanan ko. Siguro magaling ako magtago. At ni minsan, hindi nila ako nakitang umiyak. Pero aaminin ko din, minsan, dumating na sa point na gusto ko nang magkwento. Gusto kong magkwento kina mama kasi ang bigat-bigat na nung nararamdaman ko. Gusto kong yakapin si mama. Gusto ko lang umiyak ng umiyak sa balikat niya. Pero hindi ko magawa. Hanggang sa dumaan ng ilang linggo, na parang nahimasmasan ako at nagawa ko siyang kausapin through text. Miss na miss ko na kasi siya. Na kahit ginawa niya sa akin yun, hindi ko pa rin mapigilan ang sarili ko na mahalin siya. Naramdaman ko din na handa na ako. Handa na ako na patawarin siya. Mas nangingibabaw kasi yung pagmamahal ko sa kanya over sa nagawa niyang kasalanan sa akin. Kaya tinext ko siya ng ganito. Mahal, itutuloy natin yung kasal. Kung buntis ka man, ako yung tatayong ama ng dinadala mo. At if ever nabuntis ka man, wag na wag mong sasabihin sa hayop na yun na nabuo yung kasalanan niyo. Oo, handa akong tanggapin siya. Kasi mas hindi ko kaya na mawala siya sa akin ng tuluyan. Kaya pinatawad ko siya at pinasya ko na ituloy ang kasal. Sobrang saya niya nung sinabi ko yun. At nagsisisi na daw talaga siya sa nangyari. Sabi niya din na kung hindi daw natuloy yung kasal namin at nabuntis siya, hindi daw niya ipapaako sa ex niya yung bata. Ayaw niya daw na lalo akong mapahiya sa ibang tao. Kaya sobrang gaan ng pakiramdam niya nung binalikan ko siya. At nung una kaming magkita after ng mga nangyari, niyakap ko siya ng sobrang higpit. Iyak siya ng iyak noon at humihingi ng sorry. Nakita ko talaga na nagsisisi na siya. Ipanalangin ko rin doon sa araw na bigyan pa siya at kami uli ng pagkakataon. Na sana hindi mabuntis ang fiancé ko para makapagsimula kami uli ng bago. Kasi ilang linggo na rin, stress siya. At so, nasisimulan na rin na lumabas ng parang signs ng pregnancy sa kanya. Sabi ko, baka magkakaregla ka lang. Ganyan din kasi yung sintomas nun. Saka, baka lagi mo kasing iniisip na buntis ka kaya nararamdaman mo yun. Pero ang totoo, pinapalakas ko ang loob niya. Na kahit ako sa sarili ko ay kinakabahan na baka nga buntis siya. And I'm hoping na hindi talaga. Lagi ding masama ang pakiramdam niya tuwing umaga at hapon. Kaya lagi ko siyang sinusundo. And then, one time, sabi niya sobrang sama daw ng pakiramdam niya. Dumating ako sa office niya. Nagantay sa guardhouse. At pagkalabas niya, halatang halata sa mukha niya na parang may sakit siya. Ang bungad niya agad sa akin ay sobrang sakit ng puso niya. Kasi daw, dinatnan na siya. At pagkasabi niya noon,
Parang nabunutan ako ng tinik. Kaya din pala siya nagpasundo ay para i-surprise ako. At ngayon okay na kami. Malapit na din yung kasal namin. At unti-unti na rin naming naaayos yung mga need na requirements sa kasal. Buo na yung pasya ko na ituloy talaga yung kasal namin. At alam ko talaga sa sarili ko na napatawad ko na siya. Nag-usap din kami ng masinsinan na dapat hindi na mangyari uli yun. Nagpalit na rin siya ng number at nakablock na sa Facebook yung ex niya. Binigay niya din yung luma niyang SIM card sa akin. At binigay niya rin yung password ng Facebook niya. Para daw makasiguro ako na wala na silang communication ng ex niya. Ang sabi ko naman, hindi na kailangan. Sapat na yung nakikita kong nagsisisi ka sa mga nagawa mo. Akala ko sa mga teleserye lang nangyayari yung mga ganitong tagpo. Pero sa totoong buhay din pala. At naniniwala din ako na pagsubok lang ng Diyos yung nangyari sa amin. Na pag nalampasan namin, ay lalo kaming titibay. Maraming salamat at yan po ang Secret File ko.